Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. At muli ako si Jay at samahan niyo ako sa paggawa ng panibagong DIY projects. Gagawa tayo ngayon ng DIY Hexagon Shelves. At syempre ang gagamitin natin ay ang Popsicle stick, glue gun, at glue stick. Kung wala naman kayong glue gun sa bahay, pwede tayong gumamit ng kandila pantunaw sa glue stick. Okay, ano pa hinintay natin? Simulan na natin. So, ito nga po yung popsicle stick na binili natin online. Unbox muna natin siya. So, ito siya. At ito ay 10 pesos isa at meron siyang 50 pieces. So, ito yung mga popsicle stick natin. Sprayan na natin.
binuksan natin itong isang pack. At itong isang pack, nakabuot tayo ng isang ganito, isang hexagon. At meron siyang 9 na pattern. So, gagawa pa tayo ng 2 pa.
So, nagkahalaga lang din ng 40 pesos. 10 pesos, 10 pesos, 10 pesos, at sa dalawa nating lusik na nagamit na 10 pesos. Marami pa tayo natitirang popsicle stick. Kaya, gagawa pa tayo sa susunod ng mas marami pang DIY projects gamit ito. Kaya subscribe na and click the notification bell para updated ka sa mga upload nating videos. Bye-bye!